natin, pag lumabas po ito, the user's password must be changed before logging on the first time. So, click lang natin yung okay, tapos lagay tayo ng password. So, ang kailangan po natin dito is a combination of alphanumeric characters. So, merong lowercase, merong uppercase, at may numbers and symbols. So, ang gagamitin ko po ay TESDA at 2021. Ulit. Malaking T, E, TESDA at 2021. Repeat lang po natin. TESDA at 2021. Tapos, enter lang po. Tapos, your password has been changed. Okay lang natin yan. So, ito na po. Meron na po tayong dalawang operating system dito sa VMware natin. Naka-title dito Windows 7. Pero, pag niload itong Windows 7 sa VMware, automatically papipiliin ka niya kung Windows Server ba ang gusto mong i-load or Windows 7. So, tingnan po natin ang computer. Yan po. So, eto po, kung saan po yung nakalagay yung logo, sa ngayon, siya po si Windows at siya po si local DC. Dito po nakalagay ang kanyang operating system. At ito naman po ay si Windows Server. Subukan ko pong palitan ha. I-rename ko lang po. Server 2008. Server. Yan. So, Server 2008, try ko pong mag-log off or i-restart po natin to. So, kapag nag-restart po tayo, pwedeng pili na lang tayo dito, hardware maintenance din. Okay po tayo para mag-restart po siya. Tapos, pag lumabas po ito, huwag na natin pong pindutin yan. Hayaan lang po natin mag-load. Then, piliin po natin ang Windows 7. So, nakita po natin na nag-load po sa Windows 7. So, eto na po ang Windows 7 natin. Pag tinignan natin ang File Explorer, computer. So, ito po. Ito po yung nirename ko kanina. Siya si Server 2008. So, lahat ng file ng Windows Server dito po napupunta. At lahat po ng file ng Windows 7 dito naman po napupunta. So, i-rename ko na lang din po siya. Windows 7. Para aware po kayo. Continue mo lang yan. Aware po kayo na dito po sa partition na to napupunta lahat ng mga file ng Windows 7 at dito naman po ang Windows 2008. Mas maganda po na kung plano nyo po maglagay, mag-setup ng 2 or more operating system, kung ilan po ang operating system na ilalagay nyo sa PC, ganun din po ang bilang ng partition na i-create natin. So, meron tayong partition para sa Windows 7 at meron tayong partition para sa Windows Server 2008. So, minimum lang po na nire-require po nito at least meron tayong 30 gig pataas kung demonstration lang po. Pero kung gagamitin na po natin in practical or sa PC na gagamitin natin sa trabaho or sa school, dapat po more than 100 gig yung laman ng ating partition para masigurado natin na yung mga files, mga applications na install natin ay kasyang-kasya pa rin po doon sa ating partition na ginawa. Okay? So, yun lamang po. I hope na nag-enjoy po kayo at may natutunan kayo sa demonstration ko. See you on next video!